inside. You're a hopeless romantic is what they say. Falling in and out of love just like a play. Memorizing each line, I still don't know what to say. What to say? Don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. My heart is floating in tears. When you pass by, I could fly. Every minute, every second of my day. Pull mo ata, bebe. Please. Sa pool. Super hot. Thank you, bebe. Number 3. Bakit yun? May electric fan doon, bebe. Yung isa. Oy. Will come a time, feel this feeling I have inside. Damdamin ko ito sa'yo, di ka mapalagan. May pupunta daw dito, bebe. Sa pamaya. Anong oras daw? Okay. Mama Maricel, magandang hapon naman dyan sa'yo. Ayan. Late ako, guys. Nag-love shoutout po dyan sa'yo, Mama Maricel. Welcome po sa aking live streaming. Good noon. Ayan. Magandang hapon po dyan sa'yo, ma'am. Mateo Pam, mega love shoutout naman po dyan kay Mateo Pam. Ang jowa ni Sir, if I am not mistaken, ang jowa ni Sir Cabriters, mega love shoutout naman po dyan sa'yo, Ma'am Mateo Pam. Tusok na, thank you for that sweet tusok. And welcome po sa aking live streaming, Mateo Pam. Ayan. Ma'am Maricel, thanks po, Lods. Ayan. Welcome po, ma'am. Welcome. Ayan. Magandang hapon naman dyan sa inyo, guys. Magandang gabi pala, ayan. It's 8 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Hala, bakit nag-error ang aking ano? Kumusta naman tayo dyan, guys? Kumusta naman tayo dyan? Tayong dalawa tuloy ng sumpaan. Nasadyang ikaw lang at ako ang siyang. Thank you also, guys, for keeping me in your background. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Nainalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Sino ba Ay? ay siyang madalas maiwan. Di alam dahilan bakit ko sino pa ay siyang marunong magmahal. Ay siyang madalas maiwan. Di alam dahilan sa'yo lang pagmamahal. Nahinalay ko sa'yo. Bakit ikaw ngayon ay biglang nagbago? Ay? Ma'am Michelle Frondoso, mega shoutout po dyan sa iyo, ma'am. Magandang gabi sa inyo. Ay sa iyo po dyan. Thank you for that sweet tusok, Ma'am Michelle Frondoso. Welcome din po sa aking live streaming. Na-late ako, guys. Na-late akong nag-live stream. It is because I have something to do. Magandang hapon, magandang gabi pala dyan sa iyo, Ma'am Michelle Frondoso. Welcome po sa aking
live streaming. Thank you also for that sweet tamsak, ma'am. Bigyan kita ng moderator function mo, ma'am. Oo nga, long time no see. It's been a year. Ata yun, it's been a month. A couple of months. Kumusta naman tayo dyan, ma'am Michelle? Welcome po sa aking live streaming. As if naman, bebe, naririnig ko. Hindi ko man, bebe, na ano. Bebe, ayan, bebe, yung pambaya daw. Pre, magandang gabi naman dyan sa'yo, Pre. Ayan. Welcome din sa aking live streaming. It's been a month. Di mo na ako kilala. Hindi, ma'am, kilala ko po ikaw, but it's been a couple of months, diba? Since. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Pre. Wasak. Thank you for that sweet wasak mo dyan, Pre. And welcome din sa aking live streaming. Ang galing ng tibabong, nakatugpo lang. Anong tibabong, ma'am? Kumusta naman tayo dyan? Pre, kumusta naman tayo, Pre? Ang ating hapon dyan. Late akong nakapag-live stream ngayon. Ayan, Dragonfly, ayon. Late akong kasi nga yung kapatid ko nagpapagawa ng kanyang bahay, tumutulong ako doon sa gumagawa ng bahay. And naaaliw ako doon sa gumagawa kasi nga ayun, maboka siya. Kumusta dyan, Pre? Okay naman, Pre. Okay naman. Kumusta naman tayo dyan? Medyo na-late nga ako kasi yun nga. Nagpapagawa ng bahay yung kapatid ko. Nandun ako nakatambay. Yan. Ma'am Michelle Frondoso, nagbababa ng kanyang bahay. Magkaibigan na ba kayo, Pre? Ahin ka host. Ahin. Anong ahin, ma'am? Anong ahin? Pre, kailangan ko ng translator, Pre. May maganda. Oy, oo nga. Ulo. Ay, oo. Sino ba to si R.A. Garcia? Ahin, asain ka. Hindi po Bicolano din. Ma'am, kasi hindi ko maintindihan yung ahin ka, di ba? Asain ka. Lakihan ang sahod ha. Mas malaki ang sahod sa tumitingin sa nagtrabaho. Uung. Hindi po. Patay tayo dyan. Yaon ako digdi, ma'am. Namura pa ako nagtatanong na nga ako. Taga saan ka daw? Taga sa amin. As in, nandito lang ako sa bahay namin. Wala akong ginagawa. Wala naman ako natawa ako doon. Namura ako doon. Nung yayon, namura ako. Siningot talaga. Hindi na naman nagpi-play. Bakit kaya to play ay free? Hindi na naman nagpi-play yung aking live stream sa computer. Bicolano pala si Ma'am Michelle. Sabi nga, Department of Bicol, di nakaintindi. Hindi naman kasi Bicol yung ahin ka. Di ba? Hindi, walang Bicol na ganun ahin ka. Di ba? Hain ka. Bakit?
Oh, asain ka yan, pwede pa yon. Kasi sobrang jijimon ng tao, dinaglat ng dinaglat yung mga yung mga words. Ma'am, ringkunada ka, ma'am? Kasi walang ahin sa ringkunada ata yan. Ringkunada ka po ba, ma'am? Kasi kung mataga ringkunada, ayun, ahin, asin, asain means nasaan. Kasi kung ringkunada ka sa Bicol, ayun, baka pwedeng ganun niya. Kasi hindi ko pa narinig yun sa buong buhay ko dito sa Bicol. Basta walang term ahin ka. Hain. Hain. Oo. Ahin. Oo. Asin sa amin naman yung pangpalasa. Oo, ganun din sa amin, pre. Oo. Oo, yung asin dito sa amin, yung pang yung pang tinola. Sana all. Sorry na agad. Oy, marami kasi version ng Bicol, Catanduanes kami. Catanduanes. Oo nga, iba din yung term dyan. May mga ibang term din dyan. So, ang ginagamit ko guys na Bicol is yung yung Bicol talaga. As in, yung dito sa Albay ang gamit kong Bicol. Idol Kabakal 2 Vlog. Sir Padi, mega love shoutout sa iyo at sa lahat. Mega shoutout din sa iyo dyan sa iyo. Pading Idol Kabakal 2 Vlog. Magandang gabi naman dyan sa iyo. Padi, welcome din sa aking live streaming. Eto guys, kung mga Bicolano, yung mga Bicolana, eto si Idol Kabakal 2 Vlog is Bicolano din yan guys. Saan ka nga Padi? Sa Bicol. Asin, correct, maalat. Tatauman ako mag-pure Bicol. Kumusta? Binicol mo ako ng doon sa inyo. As if taga-Catanduanes ako. Mega love shoutout naman dyan sa mga taga-Catanduanes na mga magagaling mag-Bicol. Ng kanilang Bicol. Ako hindi ako makaintindi. Tawagin ko yung kapatid ko. Marunong yung mag-Catanduanes. Si pre-host, ma'am, half Bicol, half tao. Oo nga. Hindi half alien ha. Sir, Padi, baka pwede magpatamsak premiere first. Premiere ko lang. Ayan, sabi ni Idol Kabakal 2 Vlog. Noted Padi, ayan. Naga City ako. Naga City pala to si Padi, ayan. Eto si Padi, marunong to mag-ringkunada. Akala ko ringkunada yon. Yung pala Catanduanes. Sorry na agad. Idol Kabakal Vlog. Ay, asa na yung Padi? Padi, pwede pa baba ako Padi. Ito. Ang galing nito gumawa ng bahay. Baka pwede ako magpagawa ng bahay sa iyo, sir. Oo nga, Padi. May pinapagawa akong bahay. Gusto kong si Santin yung gumagawa. Ang sama. July 10. Ayan, T1. Sir Agustin Manuevo, mega love shoutout din po dyan sa'yo. Sir Agustin Manuevo, nagbabalik din natin na kaibigan guys si Sir Agustin Manuevo who is in our live streaming also. Legit and organic. Friend of us, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Sir Agustin Manuevo, welcome din po sa aking live streaming. Sir Agustin. Kailan ba ito Padi? July 11, 7 p.m. Padi, pag nagla-live streaming Padi, pag nagpi-premiere, maglaan ka ng at least mga 2 days, mga ganon, mga 2 days bago mo i-premiere para naman patamsakan mo ng patamsakan kasi the more tamsak, the more reaction ng mga nandyan sa iyong video, mas maganda yung ratings or analytics ng ng tawag dito, ng video mo.
Dan Tusok, ayan. Sana po Sir Host matulungan niyo po ang asawa ko pong may kapansanan kahit konting tulong pangbili po gamot. Ayan, sabi ni Sir Agustin Manuevo. Sir Agustin Manuevo, hindi ko po Sir hindi ko Sir i-prioritize kasi nga, 'di ba sabi ko sa iyo Sir is nakapila yung mga gusto talagang matulungan ng aming ginawang charity organization. Kaya paantay na lang sir. And beside, kinukontak ko yung aking yung aking kumpare diyan sa Zambales para naman if sakaling ikaw na yung naka-line up is ipadala na lang namin doon sa kumpare namin para naman ma-survey ng kumpare ko kung ano talaga yung kalagayan sir ng iyong asawa at kung may maitutulong pa kaming kung may maitutulong pa kaming medical, pwede naming maiabot, sir. Para naman makita natin yung kalagayan, sir. Oo nga. Sana wag ka magtampo, sir, sa akin kasi may anim pa ata pito. Yung talagang ang inasikaso ko kasi, sir, ng charity doon namin is yung talagang nangangailangan, yung talagang kailangan na talaga, yun yung prioritize kasi sana maintindihan mo sir na tawag dito may mas nangangailangan pa and ayun na nga tawag dito naka-line up naman talaga sir yung asawa mo yung pangalan mo sir doon. Sana wag ka magdamdam sir, antayin mo na lang sir, wag ka mag-alala. Naka-line up yung pangalan mo, pang-pito nandito pala. Wasak T1 sabi ni Pri. Noted Pri. Jonas Salundaga. Sige sir, padi salamat sa idea. T1 guys, T1 baka naman ayan, para kay Idol Kabakal Vlog ayan. Ma'am Jenny Kimba nandito na rin sa atin, si Ma'am Jenny Vlogs. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jenny Vlogs. Highly recommended monetized channel also yun si Ma'am Jenny Vlogs or si Ma'am Jenny Kimba. Kung di nyo pa kaibigan yan guys ang ating super chatter, makipagkaibigan na rin po kayo. Si Ma'am Yaya Joyce nandito rin sa atin. Ma'am Jenny Kimba, wala kang live ngayon. Magandang araw dyan sa inyong lahat. Si Ma'am Yaya Joyce at saka si Ma'am Jenny Kimba is magkasama yan guys. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Yaya Joyce and Ma'am Jenny Kimba or si Ma'am Jenny Vlogs. Welcome po sa aking live streaming. Opo sir, host, antay na lang po. Opo sir, sana maintindihan mo sir na meron nga yung kahapon yung binigyan namin yung kahapon is talagang na-aksidente talaga siya sir. Nung nakaraang linggo na aksidente talaga siya and talagang nag-abot kami ng tulong financial. It is because talagang walang mapagkukunan talaga yung buong pamilya. Kahit yung sa barangay is talagang tumatanggi na kasi wala nang pondo yung barangay. Kaya ang ginawa namin, naisipan namin, i-priority namin yon, binigyan namin ng mga gamot at binayaran namin yung hospitalization. And ayun na nga, tapos binigyan namin ng at least pang isang linggong makain man lang ng pamilya. Kaya yun nga po sir. Sana maintindihan mo, sir. Hindi ako nag-alis, sir. Bukas pa po. Sige, Ma'am Yaya J. Si Ma'am Jenny Kimba, hindi nag-live stream. Ma'am Jenny Vlogs, di ka nag-live stream, ma'am. Patamsak naman ako, guys. Patamsak T1. Baka naman. Jenny Vlogs, Yaya Joyce, Yahoo, sabi ni Pri. Konti lang tayo, magkwentuhan na lang tayo. Kumusta naman tayo dyan? Mamayang gabi siya, 11 p.m. Sige, ma'am. Ayun, gumana na siya. Sige, ma'am, mamayang gabi, punta na lang ako dyan sa yung live stream. Ayan. Si Ma'am Jenny Vlog, di nag-live stream, ma'am, no? Mega love shoutout naman dyan sa mga taga UAE, United Arab Emirates, sa pangunguna ni Ma'am Yaya Joyce at saka ni Ma'am Jenny Vlogs. Busy sir, wala na harang ang Jenny Vlogs ko sir. Di pa dumating pin ko sir. Ma'am, nakailang ka na resend?
Kasi kung nakapag-resign ka na nakapag-resign, ma'am, tulungan kita mag-manual pin. Mm-mm. Hi din, Madam Jonas Salundaga. Good evening. Yaya Joyce, dan po sa'yo. Sabi ni Idol Kabakal Vlog. Kung di nyo pa guys kaibigan yan si Idol Kabakal Vlog, magipagkaibigan na rin po kayo. At patamsak naman ako guys. Patamsak ako kay Sir Idol Kabakal Vlog. Oo. Bihira lang sir si Jenny Vlog, busy. Ako nga, si Little Aura ko, hindi ko na i-live stream na din. Kasi sobrang busy ko na rin. Na-busy din, na-busy, ayan. May inaasikaso kasi ako guys na papers. Ayan. Napaka-importanting papers. Ayan. Nag-resend ako 3 beses kaso nakapangalan sa anak ko, sir. Nag-resend ka nakapangalan sa anak mo. And wala namang kaso po yun, ma'am. Kahit nakapangalan kahit kanino. Basta nakapag-resend ka. Pangatlong beses na po ba, ma'am? Ma'am, i-PM mo ako, ma'am. Tapos i-send ko sa iyo yung link kung paano kung paano tawag dito. Kung sana naka-ano ka, ma'am, naka-team viewer. Ayan. Post pag-graduate naman, sabi ni Ma'am Michelle Frondoso na meron ng 1,160 subscribers. Saan po, ma'am? Saan ka-graduate, ma'am? WH po ba, ma'am? WH? LS Lapagan live stream. May live pala si ma'am. Alas 8, pagkatapos ng aking live streaming si Ma'am Maestrang Bicolana pala to. Oy, mega love shoutout naman kay Maestrang Bicolana channel. Si Ma'am Michelle Frondoso. Si Maestrang Bicolana. Nga pala. Mega love shoutout naman kay Ma'am Maestrang Bicolana vlog. Ang kababayan natin guys na Bicolana. Ma'am Yan sa vlog nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Yan sa vlog. Welcome po sa aking live streaming. Yung ID lang niya at school ID at TIN ID ang okay lang naman po yun, ma'am. Wala naman pong problema. But as long as it is a valid ID, there's nothing to be worried. Ito yung tawag. Sabi ko na nga ba, di mo na ako kilala. Oo nga, ma'am. Doon lang pala, ma'am, sa nakilala ko doon sa channel mo, ma'am. Kasi yun nga. Sorry na talaga kay Mama Maestrang Bicolana. JM channel dan po sa'yo. Sabi ni Idol Kabakal Vlog. Nandito na rin sa atin si Sir Pain Expert One Life History Tusok host. Magandang hapon po sa lahat. Magandang hapon din po dyan. Kay Pain Expert One Life History. Ayan. Hello naman po dyan sa'yo, sir. Welcome din po sa aking live streaming. One of our super chatter yan, guys. Si Pain Expert One Life History. Di pungal talaga. Sorry na talaga, ma'am. Oy! Sorry na talaga. Katanduanis ka pala, ma'am. Thank you, host. Ayun. Always welcome po, sir. Always welcome. I should be the one to thank you, sir. You're not, I should be the one to thank all of you guys. 11 wonderful people in the house. Magandang gabi po sa inyong lahat. Time check tayo. It's 29 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Iyo baga sige host. Enjoy lang. Oo nga po, ma'am. Ito guys, patamsak naman ako sa LS Lapagan live stream, Dikitan Isdaan ni Ma'am Maestrang Bicolana. Kung di niyo pa guys kaibigan yan si Ma'am Maestrang Bicolana, marami kayo guys na bibingwit yan kay Ma'am Maestrang Bicolana na ibinababa ni Ma'am Michelle Frondoso. Di ba? Baga sige host, enjoy lang. Host, nandito lang po ako, nakaabang kung merong dadalaw sa bakura natin para agad madalaw din natin sila. Ayan. Sige. And kung di nyo pa guys kaibigan ng bawat isa, konti lang tayo guys. You can make friends with each and everyone. Wag na kayo guys magantay na kayo ang puntahan or kayo yung tawag dito, kayo yung dalawin. Makipagkaibigan kayo guys. Monetize and unmonetize channel. Hindi masama makipagkaibigan. That is the key to a healthy channel na tinatawag. Maniwala kayo as a. And kung nangangailangan kayo guys ng WH, monetize and unmonetize channel, I am giving away free WH sa bawat magtatamsak sa premiere. At kung may premiere din po kayo, ayan, pwede nyo akong sabihan. Kahapon meron tayong 19 premiere. Ayan.
Si Bicolanang Maestra, dating kadikitan ko na until now po. Ayan, sabi ni Sir Pain Expert, One Life History. Ayan, Duda 5. Sir Jembius, kauwi lang nito galing trabaho. Ay, wala atang trabaho to si Sir. Hayasan pa ma, Shoshi Uchitawe. Chinchin nagalipay chine. Mega love shoutout naman po dyan sa Sir Jembius, all the way from Taiwan. Highly recommended channel yan guys, si Sir Jembius, na may codes aking gem. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, you can make friends with Sir Jembius. Napakalaking bahay yan guys. Si Sir Jembius. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Sir Jembius. Woan. Ay, One-an pala, One-an. Mega love shoutout to you, Sir Jembius, One-an. Minjin hayo sampan Haule. Tamsak dan, thank you for that si Tamsak Sir Jembius, and welcome din po sa aking live streaming all the way from Taiwan. O diba? Mga poging lalaki ng Taiwan. One answer, o diba? Sabi ko sa'yo, one an. Uy, sorry naman kay Nightbot Sir Jembius. Oy! Yan yung code guys ng 1. Ayan. Kapag ka nag-type ka ng 1, kasi niloloko ako dati ni Daman Lakbay, kung naalala nyo. Kapag ka nag-type ka ng 1, mag-type daw ng 1, mananalo ng kung ano-ano galing sa akin. Binubomba ako nun ni Daman Lakbay, kaya nilagyan ko ng ng code na pangit. Kinulit ko. As in, sorry naman dyan kay Nightboot. Sir Jepson, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan sa'yo. Sir Jepson, nagbabalik natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also. Mga pupoging lalaki na mga monetize. O diba? Hello naman dyan sa'yo, Sir Jepson. Mega love shoutout dyan sa'yo. And welcome din po sa aking live streaming niya. May code sa aking JS. Ayan. Kung di nyo pa kadikitan yan guys, all you have to do is to click on that link na binababa ni Nightboot also, na may pangalan kay Sir Jepson, and do connect po sa ating kaibigan. Si Sir Idol Kabakal Vlog, Pain Expert, One Life History na po sa iyo. Sabi ni Idol Kabakal 2 Vlog. Baka naman guys, if someone visited your channel, please do return the favor back. Paalalang kaibigan. Ayan. Idol Kabakal, pababa ng bahay. Sabi ni Pain Expert, One Life History. Padi, baba mo padi. Oo nga. Ito pa, dikitan mo yan si Ma'am Maestrang Bicolana, tapos si Jonas Salundaga, DS. Ayan. Ma'am Litas Journey, hello host. Bago-bago rin natin na magiging kaibigan, kadikitan din or kabarkada, pwede na rin kakulitan, diba? Mukhang isa sa mga magagandang babae sa balat ng tinalupan din, diba? Mukhang maganda to. Hindi ko pa to kadikitan Ma'am Litas Journey, thank you also for that sweet thumbs up. And welcome po ma'am sa aking live streaming. I-check ko lang po ma'am kung nakadikit na ako sa iyo. Magandang gabi naman po dyan sa iyo. Ma'am Litas Journey, welcome po ma'am sa aking live streaming. Bigyan kita na agad ma'am ng iyong moderator function, jacket ikang ang tinatawag, para naman pwede ka naman makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, sa isang magandang si Ma'am Litas Journey. And welcome ma'am sa aking live streaming. Oo nga, hindi ko pa ikaw mong kadikitan. Litas Journey. The Shallow Full Movie. Venom Scene. Ma'am, kung ako sa'yo ma'am. Ay, tama ba? Ito ba yun ma'am, yung sa'yo? Ma'am, kung ako sa'yo ma'am, ngayon pa lang ma'am, palitan mo na yung content mo. It is because it's not yours. Thanks host. Ayan, sabi ni Ma'am Litas Journey. Sa'yo po ba to ma'am? Hindi ko kasi makita yung profile. Naglalag ang aking computer. How is that possible? Sa'yo po ba to ma'am? Meron kang 176 subscriber. Pwede pa-type ako ma'am ng me. Ayan, pwede pa-type guys ng me. Yung mga bago natin guys na kaibigan, wala kayong ibang gagawin guys kundi ang mag-type ng Aura Me Channel. Ayan, eto guys, mag-type lang kayo ng channel Aura or Me, or pwede niyong tawagin si Nightboot, or kung talagang tinatamad kayo guys magtawag kay Nightboot, isang tuldok lang, hahanapin ni Nightboot ang inyong bahay at ibababa niyan dito guys sa aking live streaming, automatic. Ayan, wala kayong ibang gagawin guys, you have to use your main channel and
Ayan, tatawagin nyo lang si Nightbot. Automatic yan guys. Si Nightbot ang maghahanap ng bahay nyo at si Nightbot na rin ang magbababa niyan para sa inyo. Unavailable yung video ni Sir Jeff San, Sir Padi. Sige. Hanapin ko na lang, sir. Kalitan ko. Sir Jeff, wala ka bang ano? Tinanggal mo ba yung inilagay natin dito? Nightbot, sabi ni Ma'am Lita's Journey. Tama nga, 176 subscriber. Ma'am, kung ako sa iyo, ma'am, payong kaibigan, if you want your channel to get monetized also, ma'am, payong kaibigan lang tayo, ma'am. You have reuse content and and sabihan ko ikaw, ma'am, talagang hindi maa-approve ang monetization mo, ma'am, once na nag-apply ka, ayan. It is because ang dami mo, ma'am, na reuse content. Kung ako sa'yo, ma'am, you have to use your own video, ayan. Payong kaibigan lang, ma'am. At the end of the day, kayo pa rin yung mag-decision sa inyong mga channel, guys. I am just nothing but your guide, ayan. Kung gusto nyo lang, guys, kung gusto nyo lang. Ito na lang na Chinky Pinky loves pork chop. Palitan ko na lang yung kay Sir Jepson, guys. Ayan. Sayang naman kasi, ma'am, ng pinaghirapan mo. Ayan. Ito, guys, kay Sir Jepson. Dan Idol Kabakal TV, 1 minuto mahigit 5 tamsak at kampana. Balikan mo ako sa bakas ko sa main mo, ha, para wala tayong lagas. Main po ito, Idol. Ayan, sabi ni ang paalala ni Sir Pain Expert, One Life History. Ayan, nasa harang pa ako host. Ayan, sabi ni Sir Pain Expert. Sir Sean TV Guapo, magandang gabi naman dyan sa iyo. Maganda ka pa sa mga gabi, di ba? Mga poging lalaki yan, di ba? Mga pogi ka pa sa gabi na mahilig sa sitaw. Dan Tusok, sabi ni Sir Eugene Vlog. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Sir Eugene Vlog. Welcome back din sa aking live streaming, Sir Eugene. Kumusta naman tayo dyan, Sir Eugene and Sir Sean TV Guapo? Sitaw na mabango, sitaw lang masarap. Sitaw na maitim ang buto, sitaw na tabi. Basta na, meron magsitaw na tabingi. Ay, magandang gabi naman dyan sa sitaw na tabingi. Diba? Merong sitaw na brown. Merong sitaw na pink. Lahat ng klaseng sitaw tinikman. Sir Eugene Vlog, magandang gabi naman dyan sa iyo. Sir Eugene Vlog, welcome din sa aking live streaming. Ano na ba yung code mo sa akin, Sir Eugene? JB25 pala, Sir Eugene Vlog. JB25. Magandang gabi din dyan kay Mama Atimon Vlog. Nagbabalik rin po natin na kaibigan yan si Mama Atimon. Tusok share. Ayan. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Nagbabalik din natin na kaibigan. Marami kayo dito, guys, na may isda. Nagla-live streaming tuwing alas 6 ng gabi. Philippine Standard Time. Hindi ako nakilala ni Ma'am Atimon kanina. I use my secret. Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Thank you for that sweet tusok and share, ma'am. And welcome po sa aking live streaming. Hindi ako nakilala ni ma'am. Papinger po na. Sana all. Alamin kung sino ang kaharap ni Chang na nasa thumbnail. Alamin kung sino ang pinakakampi. Kailan ba ito, sir? 7:17? Ang layo pa, sir. Ay, ito munang 17. Kunin ko, sir. Copy and paste. Ilagay ko kay Tito. Sino ba si Tito? July 10. Ito. Jubimix Vlog. Si Tito. Copy and July 17, 5:30 p.m. Sana ako'y nangangarap na lang. Masayan man, yan ay pangarap lamang. Di naman ako T1 and T2, guys, meron tayong dalawang premiere. Baka naman T1 and T2.
Makabawi. Magandang hapon naman dyan si Mama Atimon lagi. Hindi ako nakilala kanina ni Mama Atimon. And nandito na rin sa atin guys si Bistag TV. Magandang hapon din po dyan sa iyo Sir Bistag TV. Welcome din po sa aking live streaming. Thank you also for that sweet tamsak and ayun na nga. Thank you also for keeping us guys in your background. Ayan. Pain Expert One Life History Dan. Sabi ni Idol Kabakal TV. Si Sir Shan TV Guwapo. Baka naman guys T1 and T2. Si Ma'am Yaya Joyce nandito pa rin sa atin. Si Ma'am Yaya Joyce, napaka-legit and organic, highly recommended monetized channel also yan ni Ma'am Yaya Joyce. Together with Sir Shan TV Guwapo, mga monetized channel. Si Ma'am Jonas Salundaga guys, kung di nyo pa kaibigan yan, nagla-live streaming tuwing alas 8 ng gabi. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. At marami kayong maiisda at kung nagpapatamsa kayo ng mga premiere ninyo. Ayan, kaibiganin nyo yan si Ma'am Jonas Salundaga, si Ma'am Adel Sulet. Ayan, tuwing alas 10 ng gabi, mga malalaking palaisda niyan. Si Ma'am Maestrang Bicolana, also known as Ma'am Michelle Frondoso. Malalaking palaisdaan yan guys. Kaibiganin nyo as in. Bahala ka sa buwan. Sorry na talaga. Oy. Sa iba naman ni Ma'am, sino kaya to? Sino ka ba? Tapos sabi ba naman, magbaba ka nga ng bahay mo dyan. Sabi ko, dito lang ako. Sitaw na nakalabas ang interview. Magandang hapon naman kay Bistag TV. Ay, si Ma'am Atimon pa ata to si Bistag TV. Oo. Tamsak Sir Uragon, sabi ni Ma'am Mariana Channel. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Mariana Channel. MYC ang kanyang code. Magandang hapon naman. Ay gabi naman po dyan sa iyo Ma'am Mariana Channel. Thank you also for that sweet tamsak. Welcome sa aking live streaming. Si Ma'am Newsing Ribot Makatol. Fish Panjong Malaking Palaisdaan. Ay sabi ni Ma'am Newsing Ribot Makatol. Oo nga Ma'am, as in. Literal. Oo nga, naman. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am. Ay, magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am. All the way from Singapore. Si Ma'am Newsing, Ribot Makatol. Sir, tamsak po, sabi ni Ma'am Maylene Mapili. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Maylene Mapili. Ilan na lang ba, Ma'am? Baka naman guys, meron kayo guys na pwede nyo akong tulungan. Sige na, tulungan nyo ako guys. Si Ma'am Maylene Mapili, almost 90 plus na lang if I am not mistaken. Mga 90 plus na lang ang kulang na WH ni Ma'am Maylene Mapili guys. Ang ating napaka-supportive na kaibigan yan, si Ma'am Maylene Mapili. Ayan. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Maylene Mapili. Welcome din po sa aking live streaming. Noted Kabakal TV. Salamat sabi ni Pain Expert One Life History. Maylene Mapili, hi ma'am. Sabi ni Ma'am Mariana Channel. Dinner po tayo, sir. Sige lang po, Sir Sean TV Guwapo. Pagkabusog po kayo. Time check tayo. It's 43 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Yung mga di pa kumakain, sabayan nyo na yan si Sir Sean TV Guwapo. Nag-aaya. Kabakal TV, san ba po kayo? Nakita ko kasi ginagawa kayo ng lagayan ng iRoom. Yung bahay ko kasi sa Cavite wala pang lagayan. Ayan. Nasa Nagayan, sir. Malapit na pala, sir. Uragon still playing po sa akin. Sabi ni Ma'am Marie. Oo nga, si Ma'am Eileen. Sir Eugene Vlog. Ito guys, si Sir Eugene Vlog. Kung di nyo pa kaibigan yan, JB25 ang kanyang code. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, just simply click on that link na binababa niya guys. Nightboot and do connect po kay Sir Eugene Vlog. Hapunan lang ako, sir. Sitaw na naman. Uragon, sir, 109 na lang po. Kulang ko. Kahapon nanalo si Sir Board ng 100 WH kanina at donate niya sa akin, sir. Thank you po sa lahat at sa lahat na nag-play. Ayun, sabi ni Ma'am Eileen, sana all, di ba? Malapit namang matapos, di ba? Eugene Vlog dan po sa'yo, sabi ni Idol Kabakal TV. Baka naman guys, if someone visited your channel, please do return the favor back guys, ha? Wow, malapit na. Ito guys, si Ma'am Adel Sulit yung sinasabi ko sa inyo kanina. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Adel Sulit. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Thank you also for that sweet tamsak. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. May napakalaking palaisdaan. Kung nagpapatamsak kayo guys ng mga premiere ninyo, pwede kayong magpatamsak dyan. At kung nagpapabomba kayo ng premiere, pwede nyo rin guys sabihan yan si Ma'am Adel Sulit. Tuwing alas 10 ng gabi, onward, hanggang alas 12 guys, yan. And then pagkatapos ni Ma'am Adel Sulit, sabi ko sa inyo, si Papa Yu. Oo, nagla-live streaming.
Ma'am Adel Sulit, puntahan mo si Papa Yu, ang daming mga magaganda at pupoging lalaki. Na viewers yon, as in pagkatapos na Ma'am Adel Sulit, nakaganito ako kay Papa Yu. Sabi ni Papa Yu, di ba? Dikitan niyo yun, dikitan. Nakaganon na ako kasi maraming Tapos nagkiklik ako ng mga nandoon. Ang gaganda. Harlem O, thumbs up. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Harlem O. Welcome din sa aking live streaming, Harlem O. Ayun, legit and organic, highly recommended monetized channel also yan guys, si Harlem O. Harlem O lang guys, ang sakala, meron niya na hacienda, meron din yan guys na palaisdaan. Ang kanyang palaisdaan ay inilagay guys is yung mga hitong mga fingerlings, ngayon tilapia na, di ba? Tapos may aso pa yan na naghahabulan. Yan si Harlem O. Harlem O lang sakalam. Alas 9 ng gabi ang kanyang live streaming guys. Marami kayong makukuhang WH dyan kay Harlem O. Sir Aldrin Ganles sa Japan. Wow, may Japan na. May galab shoutout naman dyan sa Japan. Pinagdidiinan talaga ang Japan. Magandang gabi naman dyan kay Japan. Diba? Mga pupoging lalaki ng Japan. Ano yon? Si Sir Aldrin Gandes sa Japan. Diba? Pinagdidiinan ang Japan as in Japan. Magandang gabi naman dyan sa Sir Aldrin Gandes ng Japan. Welcome din po sa aking live streaming. Sir Jepson. Diba? Si Harlem O. Jonas Salundaga, konnichiwa, Aldrin Gandes sa Japan. Sabi ni Sir Jepson, di ba? Marunong din mag-konnichiwa, di ba? Konnichiwa. Magandang gabi ang konnichiwa, guys. Ayan. Sacho, Aldrin Gandes, sabi ni Ma'am Adel Sulit. Harlem O, Adel Sulit, Mariana Channel, Aldrin Gandes sa Japan, Yahoo. Jonas Salundaga, hi ma'am. Aldrin Gandes sa Japan. Mega love shout out, sir. My goodness, sir. Diba? Pinagbigay niya talaga ang Japan. As in, Aldrin Gandes sa Japan. Dapat nilagay mo sa in quote and parang ganon. Mega love shout out sa lahat ang pagbatis ng gagaling pa kay Harlem O. Sana all may palaisdaan host. Sabi ni Pain Expert, One Life History. Sir, tawag dito? Hindi naman yan, sir, sa may palaisdaan or wala. It is how you're going to approach each and every one with your own uniqueness in life para makakuha tayo ng ating mga parang ganun ba? Ng ating palaisdaan, makabuild up tayo ng tinatawag nating palaisdaan. And kami naman lahat naman guys ng mga live streamers, nagsimula naman talaga sa isa. Ako nagsimula ako sa 2 ninja ko. Basta lang nagla-live stream ako, parang gano'n. And then, nakaisip na ako ng mga paraan just to make friends. Ayan. Ganun. It's not about WH yung hinahabol ko nung nag-live stream ako. It's all about making friends, diba? It's all about how I gain friends. Ayan. Yan ang aking objectives dati noon. Ganun po yun, sir. Yan ang sikreto. Parang ganun ba? Idol Kabakal, sabi ni Harlem O. Si Ma'am Maylin Mapili, mega love shoutout ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Yaya Joyce. Jonas Salundaga, mega love shoutout, sabi ni Ma'am Maylin. Sir Jepson, Maylin Mapili, mega love shoutout din, sabi ni Sir Aldrin Gandesa, diba? Ibiganin nyo to guys, si Harlem O. Then si Sir Aldrin Gandesa, kung di nyo pa kaibigan yan, si Sir Aldrin Gandesa, makipagkaibigan na rin po with Japan, diba? Dadas Vlog, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Host, tamsakan mo naman ako please, sabi ni Dadas Vlog. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Sir Dadas Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Patamsak din guys ako ng graduation ni Dadas Vlog, diba? ISCAG School, diba? Patamsak naman ako guys, patamsak. Baka naman maluoy. Host, ganda boses mo, sabi ni Dadas Vlog. Thank you naman po dyan sa Sir Dadas Vlog. Pero mas maganda yung mga boses nyo guys. As in, Patamsak ako guys, patamsak. And meron tayong 2 premiere, 3 pala, T1, T2. Yung mga may-ari guys ng premiere, kung nandito pa ang inyong mga yung mga premiere ninyo guys, you can simply click the code na ibinigay ko sa inyo and patamsakan uli natin sa mga hindi pa nakatamsak. Mamigay tayo ng WH, T1, T2, T5. Hindi ko alam si T3.
T4, T5. Meron tayong 19WH kahapon. Sir Tono Bebs, magandang gabi naman dyan sa iyo. Sir Tono Bebs, ang ating kaibigan na nagbabalik. Mega shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Tono Bebs. Yung mga Papa Balls, Yummy Balls ng Taiwan yan guys. Si Sir Tono Bebs, Tamsak Dan host. Thank you for that si Tamsak, Sir Tono Bebs. Welcome back din sa aking live streaming. Kung naghahanap kayo guys ng ng mga Papa Balls, Yummy Balls, diba? Sana alls. Yan si Sir Tono Bebs, kaibiganin nyo na rin po yan guys. Nag-live streaming tuwing alas 10 ng umaga, Philippine Standard Time, all the way from Taiwan. Sir Tono Bebs, and welcome din sa aking live streaming, ang Pokpok ng Taiwan, diba? Pokpok at Callboy ng Taiwan. Iniwan ko sa kanya yung yung pagka-yummy balls. Kay Sir Tono Bebs. Tamsak Dan sa nakapin, Sir Padi. Ayan, sabi ni Idol, Kabakal TV. Thank you naman po dyan sa iyo, Sir. Ay, Padi, ayan. Maraming salamat naman dyan sa iyo, Padi. Welcome din sa aking live streaming. Let me also welcome and acknowledge the presence of Ma'am Marge Paulo. Nandito na rin sa atin. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Marge Paulo. Hello, Dan Tamsak po. Thank you also for that sweet Tamsak, Ma'am Marge Paulo. Welcome po sa aking live streaming. Tono Bebs, hug me please, sabi ni Dadas Vlog. Di ba? Ganda Tagalog mo, di kagaya sa akin Bisaya. Talaga. Kaya naggaya na lang ako, sabi ni Dadas Vlog. Hindi naman yan guys, Ako naman talaga guys, Bicolano, and sa bagay, nasa Luzon naman talaga. Meron naman, si Pri, si Ma'am Jonas Salunda guys, natuto ng magtagalog. Ang ganda ng Tagalog ni Pri, as in. Pero minsan, hinahaluan niya ng Bisaya naman talaga, as in. Kaya natuto ka mag-Bisaya. Ain. Tono Bebs, Tons. Bakit Tons? Si Tono Bebs. Mega shoutout po Ma'am Adel, sabi ni Marge Paulo. Sir Tono Bebs, hindi ko pa napapadala kay Ma'am Jonas Salundaga yung tawag dito. Yung chocolate kasi nga naka-GCQ, yung buong syudad. Pwede yung Shopee. Pero yung LBC sarado. Oo. Bawal lumabas. Naka-lockdown. Tinuod host, sabi ni Dadas Vlog. Ayan. Sana all yummy balls. T1, T2, T5 guys, baka naman. At kung mga nagmamayari kayo guys kahapon ng mga live stream, ay ng mga premiere, pwede nyo i-click yung inyong mga, or pwede nyo i-update guys ako. Sabihan nyo ako, and patamsakan natin ang inyong mga premiere. At kung may mga premiere kayo dyan guys, huwag kayong mahiyang magsabi. Sabihan nyo ako guys kung may premiere kayo sa inyong mga bahay. Patamsakan natin at the same time mamigay tayo ng WH. Sa mga bago natin na kaibigan guys, I am giving away free WH. Wala kayong ibang gagawin. Magtamsak lang sa premiere. 1 WH bawat premiere na tatamsakan po ninyo. Ayan. T1, T2, T3, T4, T5. Kung ang T4 tapos na ba ang T4? Mega shoutout sa likod mong nag-ML Pre. Oy, bebe. Mega love shoutout daw, sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Host, pakitusok po ng aking premiere, sabi ni Ma'am Marge Paulo. Ma'am Marge, nandito ka ba sa akin kahapon? Di ba nagpatamsak ka kahapon sa akin, Ma'am Marge? Ay, wala ba? Hanapin ko na lang po, Ma'am Marge. Ayan. Hanapin ko po, Ma'am Marge Paulo. Ayan. Ito, unboxing durable things ng new. Sana unbox. Ilagay ko, Ma'am, sa Sino ba si T4? Sir Pain Expert, One Life History. May mayaman. Oy, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Pain Expert, One Life History. Mayaman. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, sir. Thank you also for that sweet your amazing super chat pala. Ikaw pa rin ang mahal. Ilagay ko, ma'am, ikaw sa T4. Kailan ba ito, ma'am? July 15, 6 a.m.
T1 hanggang T5 guys. T1 hanggang T5. 5WH makukuha niya. T4 si Ma'am Marge Paulo. Host, pasensya na ha. Konti na lang natira sa bulsa natin. Sir, maraming salamat naman po dyan sa iyo. Kung di nyo pa guys kaibigan ang ating super chatter na si Pain Expert. Binababayan guys ni Nightboot ang ating super chatter, at kung di nyo pa kaibigan yan guys, dikitan nyo na rin po yan. Mag-ipon-ipon kayo guys ng mga ng mga super chatter, as in once na kayo naging monetize, alam na this. Ma'am Betty channel nandito na rin sa atin. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Betty channel. Napaka legit and organic, highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Betty channel. Ma'am Betty, hello naman po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming, and meron din tayo guys na bagong magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Let me also welcome and acknowledge the presence of Steve sa Libyo TV. Nabibigyan ko na agad ng kanyang moderator function para naman pwede na rin siyang makipagkaibigan or makipagdikitan dito sa ating live streaming. Sir Steve sa Libyo TV, mega love shoutout po dyan sa iyo. Welcome po sa aking live streaming. Meron ka na sir na jacket sir, binigyan kita. Thank you also for that sweet thumbs up. Takot sila sa akin host, budol ako. O hindi yan guys budol, si Sir Pain Expert One Life History. Padikit naman ako guys, padikit. Mag-iwan lang kayo ng tamang bakas guys. Oo nga. Sa ating super chatter na si Sir Pain Expert One Life History na binababayan guys ni Nightboot. Ayan, yung nakapin sa taas guys. Ayan. T1 hanggang T5, yung mga nangangailangan ng WH, I am giving away free WH. Yung kahapon, ang dami kong premiere. Sana nagkamsa kayo guys kahapon kasi kukunti lang yung mga plinay ko. Tagkukunti lang. Si Ma'am Simpulay na natitira. Tsaka si Ma'am Marie, Yana Channel, ang natira. Hindi pa tapos yung playlist to sa kanila. Guys, sa mga bakas po, ako magbabalik ha. Sure po, yan. Pasensya na kayo. Mabiro lang po ako minsan. Sabi ni Pain Expert, One Life History. Si Steve Salibio guys, nagbababa rin ng kanyang bahay. Sir Steve Salibio, hindi pa kita nadikitan. Alam ko. Kukunin ko yung pangalan ni Sir Steve Salibio. Steve Salibio. Dikitan kita sir ng aking second monetized channel account. T3 thumbs up at dikit na po, salamat. Sabi ni Ma'am Yaya Joyce. 1WH ma'am, bigyan po kita 1WH. Si Steve Salibio TV. Ayan, kunin ko lang yung pangalan mo. Yung kahapon, nadikitan ko na guys yung ilan ba yung nadikitan ko kahapon? Dikitan kita sir ng 5. Ma'am Jeans Channel nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Nagbabalik din natin na kaibigan niyan guys, all the way from Hong Kong. Mga legit and organic, yayamanin, magagandang babae sa balat ng tinalupan niyan guys. Yan si Ma'am Jeans Channel. Kaibiganin nyo din po yan guys. Si Ma'am Jeans Channel, highly recommended soon to be. O diba? Nangangamoy ang monetization na rin yan. Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Jeans Channel. Welcome din po sa aking live streaming. Also guys, meron tayong, we have our foreign friend who is in my live streaming, that KK Hi. Mega love shout out to you KK Hi. Welcome also in my live streaming. Ayan. T1 to T5 dan tamsak Premier Sir Uragon. Sabi ni Ma'am Jeans Channel. Noted ma'am, 5WH. Ma'am, meron ako sa yung 3 browser na ipiniplay. Hello to you KK Hi. I just don't know how to read. Korean language ba? Korean language. Si KK Hi. Mega love shout out to you KK.Hi. HI. Welcome also in my live streaming. Steve Salibio dan sa iyo idol. Uragon. Pre, tapos na ang T3. Hala? Si T3 tapos na. Korean yan pre. Ma'am Betty, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Betty Channel. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Baka naman. Si Ma'am Grace. Ay, hindi ko pa pala napalitan si T3. Sige, palitan ko na lang guys. Okay lang naman yung guys. Dan TT, sabi ni Ma'am Betty Channel.
Betty Channel. Ilan po ba, ma'am? 5WH. Ma'am Linda Obrador, 30 Tamsak Dan host. Thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Linda Obrador. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Ito pa guys, si Ma'am Linda Obrador, dikitan nyo yan. I will gonna give you one very good reason kung bakit nyo kailangan dikitan si Ma'am Linda Obrador, guys. Si Ma'am Linda Obrador, si Ma'am Joanna Salundaga, si Ma'am Adel Sulit, si Ma'am Atimon Vlog. Yan. It is because marami yan na pambalik. Oo nga. Marami yan guys na pandikit. Oo. Promise. One of our VIP member yan guys, si Ma'am Linda Obrador, who is in my live streaming. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Linda Obrador. Welcome din po, ma'am, sa aking live streaming na meron siyang premiere scheduled to preach second Sunday of July. Wow, sana mag-preacher na po si ma'am. Ilagay kita, ma'am, sa T3. Palitan ko si Ma'am Grace. Ayan. Kailan po ba ito, ma'am? July 12, 9 p.m. T3 guys, para kay Ma'am Linda Obrador. Baka naman, Ma'am Linda Obrador, T3. Ma'am Atimon, second premiere. Baka naman. Sige. Yung kagabi ba ito, ma'am? Mukbang, KFC. July 14, 7 p.m. July 12 pala yan. Sige, palitan ko, ma'am. Ilagay kita sa, ilan na ba? T6. Si Rubina's Vlog, July 12, bukas. Hanapin ko si T7. Sino pa ba? July 10. Ito T7. Si Sir Joseph the Dreamer. Tapos na rin. July 14, 7 p.m. T7 guys, T1 hanggang T7. Ayan. Baka naman, maluoy mo. Maluoy guys, maluoy. T1 hanggang T7. Ma'am Atimon, T7 ka po, Ma'am Atimon. Joe Margel, nandito na rin sa atin, boss. Pa-shoutout sa mga pamangkin nyo po, sa mga lasing na pero nag-ML pa daw, sabi ni Joe Margel. Magandang gabi naman dyan sa ating pamangkin. Na lasing na nag-ML pa. Kaya, boom, wasak-wasak. Wasak-wasak yung base. Sir, pain expert, tama na yun, sir. Oy, magandang. Gabi naman po dyan sa Sir Pain Expert. Ang dami ko ng utang dito kay Sir Pain Expert guys, ang ating super chatter. Padikita ko guys sa ating super chatter kung di nyo pakadikitan yan guys. Magsimula kayong mag-ipon-ipon ng mga super chatter kasi once na, if you are not yet guys monetized channel, once na na-monetize kayo, kaibiganin nyo yung mga yan as in dikitan nyo. Malay nyo, isang araw sa inyo yan magpalipad as in. Sir, thank you for that amazing super chat. Sir, Sir Pain Expert, One Life History. Nandito pa rin sa atin guys si Steve Salibio TV, Dan Pulpak Jeans Channel. Sabi ni Steve Salibio TV. T1 hanggang T7 guys. Buhatin daw tayo ni Tantoy Boss. Dana po sa nakapin surf host. Ayan, sabi ni Ma'am Yaya Joyce. Ma'am Yaya Joyce, thank you naman po dyan sa'yo. Steve Salibio TV, dan sa'yo idol. Pasukli na lang po. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Okay, mega love shoutout naman dyan kay Tantoy. Na nag-MM, iniwan ako. Nag-MM pre. Tapos ako yung nasa unahan, Uranus, tangke. Iniwan ako. Kung pwedeng pumatay ng kakampi, papatay ko talaga yun si Tantoy. Promise, as in.
Oo nga, dapat sa ML pwedeng pumatay ng kakampi kasi papatay ko talaga yung kakampi ko as in. Nandito si Primong Buki at Primong Pude, nakatambay kami ngayon boss dito sa iyo habang umiinom. Sana all umiinom, kayo pala yung nagbibidyo okay dyan. Yes naman host, ganyan. Oo. Yes naman host, ganyan naman talaga po tayo pag may konting naiwan sa bulsa at nakapasyal tayo sa mga kaibigan natin, may dala po tayong palaging pasalubong. Thank you po for that amazing super chat sir ha. Tara rank, sabi ni sir Sean TV Guapo, tawa ng tawa sila boss. Oo nga, sana kung ako ang developer ng Mobile Legend, kailangan ilalagay ko talaga na pwede mong patayin yung kakampi mong sure. Ano nga yung bebe? Shusho? Oh. Halika dito, bebe. Ano yon? Yung kakamping ano yon? Halika dito, bebe. Halika dito. Yung kakamping ano, bebe? Mahala ka dyan, oy. Mama Eileen, 3WH, Mama Eileen mapili. Ayan. 3WH noted po, ayan. Sir Uragon Dante 67, sabi ni Ma'am Jeans Channel plus 2. Dan Pulpak sa nakapinting, sabi ni Sir Steve Salibio. Sir Steve, dahil Steve Salibio TV, dahil dinikitan mo yung ating super chatter. Sir, bigyan kita ng 5WH, sir. Automatic, ayan. Inagaw yung CP ko to. Huwag nyo daw ibulgar. Padikita ko guys sa ating mga super chatter. Oo. T6 dikit kalembang na po. Ayan, sabi ni Ma'am Yaya Joyce. So, Yaya Joyce plus another 1WH. Steve Salibut TV. Ayan, maraming salamat idol. Always welcome sir. Always welcome. Ayan. Irugado mo man si Manto. Kasi nga nasa pag-clash, nandun ako sa gitna, ako yung inuupo ka ng tatlo ata yun, 3-4 ba yun? Nasa likod ko si Tantoy, bigla umalis. Oo nga, Si Onga ang pabuhat na permi buyog. Dan Pulpak sa nakapin, Sir Uragon. Sabi ni Ma'am Jean, bigyan kita ng another 1WH. Ayan. Kalahin mo ba na may straight na tatlong star, tapos akala ko mag-MM, pumili ng MM, sige kayo mag-MM, tapos nagtangki ako, tapos biglang biglang yung MM namin naging ano na ba yon, harit ba yon o naging ano na ba yon, o tangki rin ba yon, nagtigrin. Nagbakas ako sir, pain expert. Baka naman, ayan, sabi ni Ma'am Ate Mon Vlog. Maraming salamat sa mga dumikit sa maliit kong kubo. Iwan lang ng bakas, balikan ko kayo. Sabi ni Steve sa Libyo TV. Ito pa guys, bigyan ko kayo ng isang magandang tip sa mga nagdidikitan dyan guys. Habang nakikipagdikitan kayo guys, meron akong 7 premiere. Habang nakikipagdikitan kayo, you gain subscriber. Magtamsa kayo sa premiere, sabihan nyo ako. Kasi nga ang requirements guys ng monetization is 1,000 subscriber and 4,000 WH ang kailangan. I am just giving away free WH sa mga nandito. It's just guys, it's one time offer, diba? Parang gano'n lang. Kasi sabi ko nga guys, paulit-ulit kong sinabi, once upon a time, I was once nangingisda din ako and nangangailangan ng WH. Hirap na hirap ako noon mag-WH. Kaya sa mga nandito sa atin guys, monetize and non-monetize channel, hindi ko kayo pahihirapan sa WH nyo. Kailangan nyo lang talaga magkaroon ng video sa inyong mga channel para naman mabigyan natin ng WH kayo ng sapat, di ba? Oo nga. At hindi ko kayo guys pahihirapan para umuwi kayo guys nagkaroon kayo ng WH sa akin at nagkaroon kayo ng kaibigan na nadikitan.
T1 T10 Dan Pulpak na host. Sabi ni Ma'am Linda Obrador. Ma'am Linda, bigyan kita ng 10WH. Linda Obrador. 10WH, ma'am. Wala na ibang gagawin ng aking computer. Huwag kayong mag-alala, guys. Narito lang ako. Dan Dikit sa Super Chatter host. Sabi naman Betty Betty Channel. Kasama ko, to yung mga pinsan ko na mga gwapo. Ako lang ata pangit dito, sabi ni Joe Margel. Yung mga the best na pinsan kasama ko na to. O, diba? Meron ba kayong iniinom dyan? Antayin nyo ako matapos. Bibilhan ko kayo ng iinumin. Oo nga. Saan ba yan? Mega love shoutout na naman dyan sa aking Bebe Labs. Nandito rin sa atin, guys. Si Ma'am Victoria Kulubi, all the way from Malaysia, diba? Saya Sinta Kamo. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Ma'am Victoria Kulube. Welcome din po sa aking live streaming. Legit and organic, highly recommended monetized channel. Nagmamayari ng napakaraming kape sa Malaysia. At kung gusto nyo guys na makatikim ng masarap na kape, bisitahin nyo ang bahay ni Ma'am Victoria Kulube at humingi kayo, libre lang ang kape. Pero hindi ni Ma'am masagot-sagot kung ano ang pinakamasarap na kape sa buong mundo. Mananalo ng 5,000 cash. Sana all ganyan lahat ng host, sabi ni Ma'am Betty Betty Channel. Hindi naman po, ma'am. Meron guys akong pinuntahan dati when I have 1,000 subscriber ata. Meron akong pinuntahan guys na namimigay ng WH. Namimigay siya ng WH. Pero may kapalit. Kailangan i-super chat daw siya ng minimum of $50. Bibigyan niya daw ng 100 WH. Ayan. Sabi ko, bakit kailangan gumastos sa WH, diba? Oo. Hindi mo kailangan gumastos sa WH. Kung meron din naman kayo guys, kung meron din naman kayong meron din naman kayong gadgets para mamigay ng WH, why letting it paid by others kung pwede mo namang ibigay, di ba? Huwag ganun guys, huwag kayong sakim, huwag kayong gahaman. Oo. Music. In the mix. Sumulong kayo guys, gaya ng kayo'y humihingi ng tulong na tinulungan din kayo. Mas masarap sa kalooban yung tumulong ka kaysa yung bayaran ka muna bago ka tumulong. Yoko nang ganun. God bless you, host. Ayan. Thank you naman po dyan sa'yo. Maraming salamat, host idol. God bless. Ayan. God bless you all guys also. Ayan. Ano pa? Dito sa Kubo Mansion kami to. Sige. Sana all kagaya. Oo nga, yung iba din guys, ayaw mamigay ng jacket. Wag ninyo guys ipinagkakait ang moderator function, ang jacket na tinatawag. Moderator function. Kasi nga, kung ayaw nyo mamigay guys ng jacket, you're just letting your viewers feel uncomfortable. Di ba? Just let your viewers feel comfortable sa inyo. It is because giving moderator function, walang mawawala dyan sa inyo unless otherwise someone destroy your trust. Or sabi nga, trusting person, sabi ko doon sa aking Facebook account, trusting person is giving them the right to destroy you completely, knowing that he or she will not. Ayan, tinatawag. Unless otherwise, bahain kayo ng link dyan ng mga ng mga spam link sa binigyan nyo ng moderator function. Pero knowing na hindi naman guys, hindi naman kayo lolokohin, gagaguhin nang binigyan nyo ng moderator function. Kaya guys, ang sabi ko sa inyo, once na binigyan ko kayo ng moderator function, I am giving you the right. Diba? I am giving you the right para mag-drop kayo ng kahit anong i-drop ninyo. It is totally okay with me. And pangalagaan nyo yan guys, kasi once na binawi ko yan sa inyo, may binawian ako guys ng jacket, hindi ko na ibabalik yan, promise, as in. You have a great responsibility also sa mga jacket na ibinigay sa inyo guys. Ang pagbibigay ng jacket is may kaakibat dyan na responsibilidad, knowing na hindi nyo lolokohin or gagaguhin yung nagbigay sa inyo ng jacket. Ayan.
Ma'am Marge Paulo, maraming salamat naman po kay Ma'am Marge Paulo. Ayan, thank you for that sweet and amazing super chat, Ma'am Marge. Oy, isa rin sa ating mga super chatter guys, si Ma'am Marge Paulo. Kung di niyo pa kaibigan niyan guys, yayamanin natin all the way from Singapore. Makipagkaibigan na rin po kayo guys sa ating super chatter na si Ma'am Marge. Ma'am, thank you for that amazing super chat, Ma'am Marge. Baka muna guys yung link kay Ma'am Marge, ang ating super chatter. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Padikit naman ako guys sa ating super chatter. Si Ma'am Marge Paulo also. And si Sir Pain Expert One Life History. Wait lang guys, bigyan ko ng moderate ay ibaba ko lang guys ang ating super chatter. DJ John sa Dino Remix. DJ John Sipa Remix. My heartbeat, baby. Eto guys, ang ating super chatter. Si Ma'am Marge. Ma'am Marge, thank you for that amazing super chat, Ma'am Marge. Padikit naman ako guys, padikit po ako. Ayan. Sir, salamat ulit. Binalikan ko na lang ng pumunta sa premiere ko. Sabi ni Idol Kabakal TV. Ayan. Thank you naman po dyan sa iyo, Padi. Ayan. Salamat po, Atimon, in God will. Basta tiyaga lang po. Ilan na lang kulang mo, ma'am? Hello po, Madam Atimon Vlog. Sabi ni Joe Margel. Host, I'm from Riyadh, KSA po. Bakit, ma'am? Bakit, yon? SAR, di ba? Saudi Arabia Riyal pala ang SAR. Akala ko Singapore. Akala ko ringgit, parang ringgit style. Sa Dino. All the way from Saudi Arabia Riyal. Riyal pala yung SAR. Ma'am, thank you for that amazing super chat. Ma'am Marge. Ito guys, padikit po ako guys. Padikit din ako sa ating super chatter. Binababayan guys ni Nightboot si Ma'am Marge. DJ lang po host, busy pa po sa kusina. Sabi ni Ma'am Betty Betty Channel. Sige lang po Ma'am Betty Betty. May pinunta na ako Sir Uro kung 3 beses talaga ako nagbalik sa kanya. Di niya talaga ako binigyan kaya di na ako bumalik. Sabi ni Ma'am Jeans Channel. Ganyan talaga yung tito. Kung sino gusto magpadikit guys, baba lang ng bahay. Thanks sabi ni Sir Steve sa Libute TV. Welcome po, ayan. Ma'am, thank you po talaga, ma'am. Ma'am Grace B. Vlog nandito na rin sa atin. Ma'am Grace, mega love shoutout naman po dyan. Highly recommended, newly monetized channel yan guys, si Ma'am Grace. Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Grace B. Vlog all the way from Tagaytay or Cavite City. Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Grace B. Vlog. Welcome din po Ma'am Grace sa aking live streaming. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, eto guys, si Ma'am Grace B. Vlog, napaka-legit and organic niyan. At ang ganda ng boses. Sorry po kung di ako nakapunta sa LS ng iba. Busy po kasi lagi sa trabaho. Sabi ni Joe Margel. Antayin niyo ako dyan. Antayin niyo ako. Putahan ko kayo. Bigyan ko kayo. Ano ba iniinom niyo dyan? Sa inyo pala yung video, okay? Pain Expert, dating dikit na po. Dan tusok, sabi ni Ma'am Marge. Sorry po, naulang nakapunta. Data lang po gamit namin po. Ayun. Sige lang po Ma'am Grace. Pero pag natapos na bahay ng pinsan ko at bakante ako, tatambay talaga ako sa inyo mga idol. Doon naman sa bahay ko, pagkatapos doon kayo. Kaya hindi pa rin. Habang nakatambay ka, doon naman sa bahay ko. Yung papagawa kong bahay pala doon. Something very deep inside us, the major and the minor. We're like piano keys, you play it for me. Magandang gabi naman po dyan sa inyong lahat. Time check tayo, it's 20 minutes past the hour of 7 o'clock Philippine Standard Time. Tamsak na Sir T1 hanggang T7. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa, Japan. Aldrin Gandesa, Japan. Sana all may Japan. 7W8, sir.
Di po sa amin yun to, birthday ng anak ni Wen. Ni Weng. Ah, kila Weng pala yan. Ah, birthday pala ng anak ni Weng. Happy birthday naman dyan sa anak ni Weng na nagsiselebrate ng kanyang birthday ngayon. Ano pa ba? Ano pa? Baka may gusto kayong itanong guys. Pwede kayo magtanong. O, diba? Padikit ako guys sa ating mga super chatter also. And namimigay ako ng pre-WH T1 hanggang T7 tayo. Ayan, T1 hanggang T7. Libreng WH guys, libreng WH. Bibigyan ko kayo guys ng isang tip. Habang nakikipagdikitan kayo, magtamsa kayo. Kasi ang hirap hanapin ng WH. Kung ako sa inyo guys, if you are new in YouTube, if you are venturing YouTube guys, if you are new, ayan, yung mga nagsisimulang YouTuber, ayan. Ang pangingisda is mabilis lang, pero ang watch hour ang pinakamatagal hanapin. Pinakamatagal makuha. Kaya nga, sabi ko sa inyo guys, hindi ko kayo pahihirapan ng WH nyo. Kahit pa unti-unti araw-araw, at least madagdagan yan. Hindi yung nakakuha lang kayo ng 5 subscriber, 7 subscriber, 10, 20, 30 subscriber. Yung WH nyo, ang dagdag araw-araw is minuto lang. Sayang naman kasi guys ng pagkakataon, opportunity para magkaroon kayo. Samantalahin nyo guys yung pagkakataon na magkaroon kayo ng subscriber at dagdag WH sa inyo. Kung may mga host guys na namimigay ng WH, samantalahin nyo yung ganon. Kasi boosting up your WH is a key to a healthy channel na tinatawag din. Hindi lang yung pakikipagkaibigan, pakikipagdikitan. Ano pa ba? So, suyo po kay Tia Jubes na ako. Sorry kung di pa po namin magagawa kisame niya ni Primong Buki, pero gagawin namin yun, boss. Ayan. Sige lang ma. Okay lang. Ah, magpapakisame pala yan. Okay lang yun, Mar. Okay lang yan. Taga-tingin na lang pala. Oo. Kahit maghinursul. Sige, sabihan ko na lang, Mar. Ayan. Baka naka-tune in din sa atin. Ano ba iniinom nyo dyan sa inyo? Ang ating super chatter guys, wag ninyong kakalimutan din. Ayan, bigkitan nyo na rin po si Ma'am Marge Paulo at saka si Sir Pain Expert One Life History. Napaka-legit and organic na mga kaibigan. Mga yayamanin natin na kaibigan guys. Together with our VIP members, yung ating mga VIP members na may mga badge, wag nyo rin po guys na kinakalimutang dikitan. Napaka-legit and organic soon. Kapag ka nagkaroon din kayo ng mga join button nyo at sa inyo rin yan magpapa-member. O, diba? Ma'am Jenny Vlog, thank you also for keeping me in your background, Ma'am Jenny Vlogs. Nagkasabay-sabay kasi to, baka tubuhin ako ni tita to. Okay lang yun, ma. Oh. Batuta yun. Sige, pasyal ako dyan sa'yo mamaya. Pagkatapos ng aking live stream. Ano pa? Baka may mga katanungan kayo guys. Pwede kayong magtanong? Oo. Pwede kayong magtanong. Jinsito lang po to. Pampaturog lang. Oh. Sana all. Sana all may pampatulog. Nakailan na ba kayo? Nakarami na ba kayo? Never the right time, whenever you go. Little by little, till there was nothing at all. Ano pa? Baka guys may mga katanungan kayo, pwede kayo magtanong. Ayan, Ma'am Grace, 7WH. Ayan, Grace B Vlog. Sa'yo ba to, Ma'am? 7WH. O gusto mo i-donate? Donate mo na, Ma'am. So I'm confused.
T1 hanggang T7 guys. T1 hanggang T7. Before you go, was there something I could have said to make your heart beat better? Only got it on you and it's on so before you go. Late ako nag-live stream ngayon guys. Kasi nga tawag dito. Those up early, cute. Tumambay ako doon sa pinapagawang bahay ng kapatid ko. Kanina. Sige po sir, kung sino po na... Wow. Diba? Okay, kung sino daw nangangailangan ng WH dyan, oo. Ayan, si Ma'am Grace magdo-donate. Oo, 7WH din. Sayang din. Unahan guys, unahan. Kung sino yung gusto. Si Ma'am Grace B. Vlog nagdo-donate. Diba? You go. Was there Yung unahan guys, unahan. Kung sino yung mauna. Yun ang bigyan natin. Kailangan ko po yan. Sana wala kang kailangan din. Kailangan sir. As in. something I could have said? Kung sino guys na nangangailangan ng WH dyan? Ayan. Magdo-donate si Ma'am Grace. Unahan lang po tayo. 7WH dinodonate ni Ma'am Grace. Wala na ata. Walang nangangailangan. Sige. Ako na bahala dito. Donate. Oh, wait. May umagaw ng CP ko. Gusto din daw niya mag-comment. Sabi ni Joe Margel. Sige lang maaya. Sige. Sino ba yung umagaw? Magandang gabi naman dyan sa mga kainuman ni Joe Margel. Ayan. Nandyan sa kanyang kubong mansyon. Na umiinom. Hello naman dyan sa mga pupogi kong pamangkin ng mga umiinom. Magandang gabi naman dyan sa inyo. And, ang ininom ha, sa tiyan, wag sa ulo. It's production. It's production. Dito pa shoutout sa mga primuhon kong buyong na. Sabi ni Joe Margel, sino-sino yung mga yon? Waiting kami sa'yo. Ayan. Sige lang. Mag-resort. Wow! You call me on the telephone, you feel so far away. You tell me to come over, there's some things you wanna play. Nothing's Si Tantoy Ine, magandang gabi naman dyan sa'yo, Tantoy. Mapasaway si Tantoy. Kapag ka umiinom guys sa tiyan ang laman. Sa tiyan ang iniinom, wag sa utak ha. Paalala lang, buyong. And kung di nyo pa guys kaibigan si Sir Steve sa Libyo TV, nagbababa po ng kanyang bahay guys. Makipagkaibigan kayo kay Sir Steve sa Libyo TV. Yung mga ganito guys, yung mga ganito ang mga kinakaibigan, yung mga nagsisimulang mga YouTuber. Kaibiganin nyo guys. Umpisahan yung kaibiganin guys, yung mga nagsisimulang mga YouTuber. Hindi po mga wag ninyo guys na tinatawag yung mga nagsisimulang YouTuber na mga maliliit na YouTuber. Kasi ayoko tinatawag na ganon. Kasi once upon a time naging maliit din ako and ayun. May mga live streamer kasi na mga malalaking bahay, tinatawag nila yung mga nagsisimulang YouTuber na mga maliliit daw na bahay. Pasintabi po ha sa mga malalaking channel dyan. Nagsimula kayo sa maliit din kasi wag niyong ini-small. Kasi kung hindi dahil sa mga maliliit na bahay na tinatawag niyo, hindi kayo lalaki. Si Kuya Ke, si Kuya Pude, si Kuya Jo, si Janjan, si Unga, si Ampol at si Tantoy. Magandang gabi naman dyan sa mga nakaantabay sa atin. Si Mike, si Pude, ayan, si Kuya Jo, si Janjan, si Unga, si Ampol at si Tantoy. Magandang gabi naman dyan sa inyo and happy listening to each and every one of you. Ang tito kong pogi, halika na at tatagay na tayo. Sabi ni Mike Diren. Diba? Hello naman dyan kay Mike. Thought you anyway.
Sige, pagkatapos ng aking live stream, antayin nyo ako dyan. Sige, bigyan ko kayo ng inumin nyo. Pero pag nakainom, ano na, pahinga na. Oh, tulog na as in. 14 wonderful people in the house. Magandang gabi dyan sa inyo. Time check tayo. It's 30 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Yung mga hindi pa dyan guys kumakain, abay kumain na po muna kayo. Yung mga hindi pa dyan nagluluto, bili na lang kayo dyan sa sa tindahan malapit sa inyo. Nad Bilo, mega love shoutout ng po dyan kay Nad Bilo. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan si Nad Bilo. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Nad. Or si Randy, ayan. O, diba? Welcome din sa aking live streaming, Nad. Si Randy Bilo. Boss, patamsakan to, sabi ni Harlem O, please. Ayan. Mega love shoutout din dyan kay Harlem O. Ayan, sige. Ano ba to? Harlem O? Yung pusa naman to? Oh. Patamsak ako, guys. Patamsak. Pabomba na rin ako, guys. Pabomba. Ayan. Ilagay natin kay Nightboot, Yung sabog na sabog guys, para kay Harlem O, baka naman. Sino mang magtamsak dyan guys, may 1WH kay Harlem O. Oo nga, 1WH free. Diba? Sino mang magtatamsak guys, dito may 1WH kay Harlem O. Mag-iwan lang kayo ng hashtag Uragon. Alam niya na yan guys. Oo nga. Tamsakan nyo guys, sayang 1WH, makukuha nyo kay Harlem O. Mag-iwan lang kayo guys ng hashtag Uragon. Oo. Gabus kami nakasupport sa imo. Thank you naman dyan kay Randy Bilo. Host, lahat na nagdalaw sa bahay ko, nabalikan ko na almost 2 videos sa bawat isa sa kanila para sulit at lahat mo bawat pelikula may palatandaan po ako at makikitin nila yon. Sabi ni Payna Expert, One Life History. Ayun guys, if Payna Expert, One Life History visited your channel, please guys do return the favor back. Ayan. And sa mga nagdikit sa ating super chatter kay Payna Expert, maraming salamat sa inyo guys. Huwag kayong mag-alala. Ayun, meron kayong naipong kaibigan. At least hindi na bakante, di ba? Tamsak dan Harlem O, sabi ni Ma'am Grace. Yan guys, pabomba ako guys, pabomba. Patamsak na rin po ako guys. Sino mang magtatamsak dyan guys? Mamimigay yan ng WH si Harlem O. 1WH, bahala ka dyan Harlem O. Sa'yo yan ha. Oo. Ma'am Yaya Joyce, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Yaya Joyce. Ito pa guys, si Ma'am Yaya Joyce, isa sa ating mga super chatter, mga legit and organic, highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Yaya Joyce. Ma'am Betty Channel, Sir Aldrin Gandesa, maraming salamat naman dyan sa mga background ninyo. Thank you din po host sa inyo at sa lahat ng nasa bahay ko. Merong Uragon, asahan nyo. Pag nakapasyal ako sa inyo, may pasalubong po tayo. O diba? Sabi ko sa inyo guys, kaibigan niyo yan, si Sir Payna Expert. Especially sa mga monetized channel, you know what I really mean. Oo nga. At kung may mga katanungan kayo guys sa inyong mga channel, you can simply ask. Free yung tinatanong mo free sa akin. Okay lang naman maglagay kayo ng payment methods ninyo guys. Ngayon pa lang, okay lang. It's totally fine sa inyong mga account. Let me also welcome and acknowledge the presence of Kev Dilmindo. Kev Dilmindo. Mega love shoutout naman po dyan kay Kev Dilmindo na mayroong 2 subscriber. Anyari sir? Mega love shoutout naman dyan kay Kev Dilmindo. Nabibigyan ko ng kanyang moderator function also para naman pwede na rin siyang magipagkaibigan dito. Dumami yung kanyang kaibigan. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Kev Dilmindo. Welcome din po sa aking live streaming. Maraming salamat din po sa lahat. Sabi ni Ma'am Betty Channel. Dan full pack na daw kay Ma'am Grace B Vlog si Sir Steve Salibio TV. Ayan. Ma'am Grace, alam mo na Ma'am Grace kung ilan yung ididikit mo. Baka naman guys, pwede nang gawin yan na baka pwede nang gawin 200 yan guys. Oo. Si Steve Salibio. 4 na lang guys. Oo.
Sir Steve Salibio, dikitan mo to si Ma'am Jonah sa Lundaga. Hingi kita. Pre, pahingi ako ng 4, pre. Sige na, pre. Oo. Eto, Sir Steve, dikitan mo to si Ma'am Jonah sa Lundaga. Ayan, ihihingi kita ng 4 para naman maging 200 ka na. Pwede, Anto, dako pon, at ibagros mo, itao ko kay Bebe. Sige. Okay, on the way. Pabisit po, sabi ni Kev Del Mindo. Maraming salamat, host idol. God bless. Sir Steve, dikitan mo yan si Ma'am Jonah sa Lundaga. Papunta na sa'yo si Ma'am Jonah. Gay sir, dikitan ko 4. Ayan pa si Ma'am Grace, ayan. At eto pa, si Ma'am Grace B. Vlog, bibigyan ka rin ng 4. Si Harlem O, bibigyan ka rin ng 4 niyan. Ayan, dikitan mo yan, tawag dito. Sir Steve Salibio, meron kang nakuhang 4812. 12 WH ngayon. Dikitan mo lang yan, Sir Steve. Si Ma'am Jonah sa Lundaga, si Ma'am Grace, si Harlem O, pati yung ating super chatter, si March Paulo, si Pain Expert. Ayan. Baba na lang ng bahay, Ma'am Jonah. Ito, Sir Steve, ito, DS. Ayan, si Ma'am Jonah sa Lundaga. Ito pa guys, si Kev Del Mindo. Baka hindi nyo pakadikitan si Kev Del Mindo. Dikitan nyo na rin po yan guys. Ang ating kaibigan, bagong-bago natin na magiging kaibigan na nagbaba ng kanyang bahay also. You can simply click that link na binababa niya and do connect po to our new guest na nandito sa atin, na si Sir Kev Del Mindo. Ayan. Sir Ora, may tanong ako. DJ Jonah Sagayno. May nakita ako tumatalon sa table doon sa likuran mo. Kulay, di gatas. Ano yun? Pusa o rabbit? Maliit kasi siya. Ma'am, ano yun? Pusa yun, ma'am. Pusa. Ayan. Yung anak ng pusa namin. Ang kulit ng kuting na yun. Kuting yun, kuting. Oo. Nag-iisang pusa. Ma'am, ina ma-pre. Hello naman dyan kay mga harang, grabe, hina ng net, nangyayari kay Converge. Ewan ko, ma'am. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ina Macpring. Isa sa mga magagandang kaibigan ko, guys. Napakagandang kaibigan ko, as in, na may mahinang internet. Hello naman po dyan kay Ma'am Ina Macpring. Welcome back din, ma'am, sa aking live streaming. Highly recommend monetize channel din yan, guys. Si Ma'am Ina Macpring na nandito sa atin. Magandang gabi naman dyan sa iyo, Ma'am Ina Macpring. Welcome din po sa aking magandang kaibigan. Kaibiganin nyo na rin po yan, guys. As in, kaibiganin nyo, silipin nyo, busohan nyo yung kanyang bahay. As in. Ang ganda niya. Ang ganda niyan, guys, as in. Oo nga. Oo, kagigil ang ganda niyan, as in. Kaso may jowa yan, ha? Habang naglo-loading, tirahin na natin, pre. Oy, pre! Habang naglo-loading, tirahin na natin, pre. Oo nga, maganda yan. Sarap gilid-gilid na ng mukha kasi sobrang kinis. Oo nga, naglo-loading siya, eh. Pre, pagkakataon na natin po. Alam mo ba, wala nang nakilala. Di ko na need ng Google. Ask me why. Bakit? Sabi ko sa'yo, pre, hindi niya mari. Bakit po, ma'am? Pre, huwag ka na magsalita, pre, ha? Nag-load na siya. Bakit, ma'am? Bakit? Because the stress is over. Dana po, sir. Si Steve Salibio TV. Ayan. Sabi naman Betty Channel. Sir Steve Salibio, ayan, dikitan mo na rin yan si Ma'am Betty Channel. At eto si Ma'am Ina Macpring, meron din yan na 4. Ulirang Ina Vlog, tamsak host. Magandang gabi naman po dyan kay Ma'am Ulirang Ina Vlog. Thank you also for that sweet tamsak, Ma'am Ulirang Ina. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Sir Steve Salibio TV, dan po yan. Sabi ni Ma'am Betty Channel, the search is over na daw. Only may ekstrang puso ka ba dyan? Only boy, may ekstrang puso ka ba dyan? Bakit, ma'am? Bakit? Pusa? Pusa ba? Meron kaming kuting dito, ma'am. Pinamimigay ko yung kuting.
Tumatalon-talon siya doon sa box ni Bebe na isusoli namin sa Miyerkules. Nagilitan na yan, pre, kaso di mo nakita sa GC. Pinasa niya, dinilit niya agad. Ayaw niya ipakita sa'yo. Oh, ganun na pala. Sige, nagdidilitan pala ha. Sige. Ganda ako, dancer, pangalawa. Mega love shoutout naman dyan kay ganda ako, di ba? Ganda siya. Ang ganda-ganda naman. As in, ganda siya. Pwede pa tamsak LS Coast. Pwede po, ma'am. Pwede po. Pababa na lang po ako, ma'am. Sige, ma'am. Boom, booking. Naka-LS ka ba ngayon, ma'am? Si Ma'am Grace. Oh. Naka-LS ka ba ngayon, ma'am? Ulirang ina vlog. Oh. Si Ma'am Ulirang ina vlog. Naka-LS ka ba ngayon, ma'am? Ma'am, alin ba yung ano mo? Ito ba yung ano, ma'am? Yung 226 subscriber? O talaga yung 25 subscriber? O yung 1.3 subscriber po, ma'am? Ang dami kasing ulirang ina, ma'am. Alin ba talaga, ma'am, ang ano mo? Ang papatamsa ka natin? Kedel Mindo. Ito pa guys, si Sir Kedel Mindo. Kung di nyo pa kaibigan yan. Mukhang isa sa mga pupoging lalaki din yan guys, si Sir Kedel Mindo. Kunin ko lang yung pangalan ni Sir Kedel Mindo. Hindi ko pa ito nadikitan. Del Mindo. Ayan. Dikitan kita sir ng aking second monetized channel account. How I built my simple French window. O diba? Sana all marunong gumawa ng French window. Diba? Mukhang talented to si sir. O diba? Oo. Sana all. Sana all maganda yung ano. Maganda yung ano. Diba? Talented si Sir Kev. Ayan. Ikitang kita Sir Kev. Ayan. Kasama ko si Dolor mamaya. Sabi ni Ma'am Ulirang ina vlog. Ay, eto guys. Patamsak naman ako guys. Ulirang tatay, wala po ba din? Bakit ba kasi? Ang tanging ina. Ay, si Ma'am ang tanging ina sa Amerika pa. Kasama mo si Ma'am Dolores Diary. Si Ma'am Dolores Diary po. Ayan. Eto guys, patamsak naman po ako guys, patamsak. Ayun, yung sabog na sabog. Gyno Remix. Ayun, yung madami guys, yung madami. Tamsak, magtamsak muna ako kay mama. Ayan. Anong oras po to ma'am? 9 a.m. July 12, bukas. Ayan. Kasama mo po ba ma'am si Ma'am Dolores Diary? Ayan. Namiss ko yon. Oo nga, si Ma'am Dolores Diary. Kumusta kaya yon? Oo, tubuhin ko yung pag nakita ko. Hindi ko na nakikita yun sa Ma'am Dolores Diary. Tubuhin ko yung pag nakita ko eh. Sabi ganon. Eto guys, pabomba din ako guys. Pabomba. Ayan. Sir Uragon, busy na po ako. Lalakad ako pa uwi sa bahay. Thanks. Ayan. Sabi ni Ma'am Jeans. Ma'am Jeans, ano ka po dyan ma'am? Tawag dito. Ingat-ingat po ma'am sa pag-anak. Sana, tawag dito, ingat ka dyan ma'am sa pag-uwi mo. Sana makaakyat ka din. Anong oras po yan ma'am? 9 a.m. July 12. Lagay ko dito. Ang tanging ina sa Amerika. Live 9 a.m. Reminders. Sige, noted po. Kain tayo sili. Hello. Ayoko ng sili, man. Thank you po, sir. Ayan. Backread, sabi ni Harlem O. Tamsak, sabi ni Ma'am Grace.
Kay ma'am, yan, ibigay sir, di talaga yan tatanggi. Mamumulot na nga siya ng pusa sa kalye, dalhin sa vet at pa-inject niya, pa-check lahat, tapos dalhin na sa bahay. Ayun, ubos ang display, puro basag. Boss, wag mo ako singilin para kay Sir Steve ha. Namigay na ako ayuda, check niya na lang bahay niya. Ayan, sabi ni Harlem, sige. Kapag gumana na ang net, okay siya. Pero pag nilipat sa ibang application, as in ilang oras bago gumana, oy. Oo nga ma'am, yung net talaga yan ma'am. Ay, naku tong bossing ko na to, di nagbabakrid. Natabunan Harlem, oh. Hoy, nabasa ko na lahat, hoy. Boss, wag mo na ako singilin para kay Sir Steve, ha? Namigay na ako ng ayuda. Check niya na lang bahay ko. Dapat meron din po ulirang tatay kasi meron ulirang nanay. Mega love shoutout po sa ulirang nanay. Good evening. Ayan. Kasama ko si Dolor mamaya. Kapag gumana na ang net ko, okay na siya. Pero pag inilipat sa ibang application, as in ilang oras bago gumana, uy. Para kang nagmumura only boy sa tanging ina. Uy, hindi eh. Ang tanging ina sa Amerika. Pangatlo po, ayun. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Grace. Ma'am Grace, thank you naman po. Pabomba ako, guys. Pabomba naman po ako. Sige na, patamsak ako, guys. Oo. Uy, kaibiganin nyo yan, guys. Si ano, ang ulira, ang tanging ina sa Amerika, di ba? Namiss ko to. Tsaka si Ma'am Dolores Diary. Tubuhin ko talaga yun pag nakita ko. Taga ano yun eh, taga Cebu. Oo nga. Wah, dito may ulirang bakla. Tapos sa kanya ako sa LS ko para di ko kayo magiging kamukha. Kung may ulirang nanay, may ulirang tatay, may ulirang bakla. Piste! Hello? Bubuang ako dito kay Harlem. Ayoko na. Ay. Buwag ako dito kay Harlem. Oy. Dan po, Sir Steve, sabi ni Ma'am Betty. Mundi ka na tulog ba mo ka? Buwang ako kay Harlem. Oy. Dan tansak na kay tanging ina only boy. Sabi ni Ma'am Ati. Pre. Sige, mami naman, pre. Thank you naman po dyan sa'yo. Ma'am Marge, T4, ayan. T1 hanggang T7, guys. Oh, meron ding ulirang mahilig sa sitaw. Ulirang Sitaw Award, di ba? Nauso tuloy yung uliran. Matalino talaga ang mga Pinoy, as in. Oo nga, ang tataba ng utak. As in. Hulaan mo to, pang-apat, si Ma'am Grace. Ang tataba, oy. Si Sir Sean, mahilig sa sitaw. Sabi ni hulaan mo to. Dan tamsak sa nakapin. Ayan. Thank you naman po dyan kay Ma'am Ulirang Ina Vlog. Ayan. Thank you for that sweet tamsak sa nakapin, guys. And eto po, guys, si Ma'am Marge. Ayan, MJ. Si Ma'am Marge Paulo. Padikit naman ako, guys, kay Ma'am Marge Paulo. At saka kay Sir Pain Expert One Life History. Our super chatter. J. Jonas Sagayno Remix. Magtamsak na kayo, guys, because I have, ilan na lang ba? 11 more minutes, guys, ako. 11 more minutes. Ayan. Harlem, mega love shoutout. Sabi ni Sir Sean TV Guapo, ang ulirang sitaw awardee.
Salamat ulirang ina, papunta na po sa bahay nyo. Sana walang itak. Ay, matatapos ka na pala. Oo nga, ma'am. 11 more minutes ako. Ay, ilan ba? 10 more minutes. Hulaan mo to, mega love shoutout. Sabi ni Sir Sean TV Guapo. Ma'am ulirang ina sa Amerika. Thank you naman po, ma'am, sa invitation. Ayan. Alas 9, ma'am, bukas. Sige, ma'am. Naka-StreamYard ka po ba, ma'am, bukas? Sige, puntahan natin to guys, si Ma'am Ulirang ina, ayan. O puntahan natin guys, sugurin natin. Akyat tayong lahat. Pwede ba umakyat, ma'am, lahat? Umayos ka, boss, ha? Wala ka kagabi sa ML, pati si Ma'am Grace, tamsakan nyo na ako kung gusto nyo tumawa na di, natatapos punta kayo sa LS, kumamaya ako lang naman to si Ulirang. Alas 9 guys, na gabi. DJ Sagino Remix. Ulirang ina, balikan mo, nakalimutan nyo magbakas. Ayan, sabi ni Pain Expert, One Life History. Pasali ako sa laro nyo, Sir Ora. Sabi ni Sir Sean TV Guapo. Uy, ano kasi, naglaro kasi kami Harlem o nila Joe Margel. Nandito pa ba sa akin si Joe Margel? Naglaro kasi kami kagabi, tapos as in lobat na kasi. Naglaro kami ni Joe Margel. One last game kagabi. Naglaro kami. Tapos nung nag-charge ako, biglang nakatulugan ko yon. Giatay. What time? Ayan. Mamaya 10 o'clock. Ayan, 10 o'clock. Maglalaro na naman kami. 10 o'clock. Naglalaro kami. Hanggang tapos natatapos ako ng 11:30, tapos maglalaro na naman kami ng 12:30 AM. Ayan. Ulirang ina, dan tamsak po sa iyong bahay, such a sweet couple. Ayan. Darating ang araw, wala na kayong panahon sa YT, puro na kayo ML, promise. O, di ba? May bakas ako. Ayan. Nagbakas daw guys, nagbakas. Dan pulpak beti-beti, 2 things. Ayan. Sabi ni Sir Steve Salibio. Okay, naka 221 na siya. Oy, di ba? Sabi ko sa iyo, sir, di ba? 200 lang yung 200 lang yung 200 lang yung naka 221 ka na, Sir Steve, di ba? Ang galing ni Sir Steve. Pisti 12:30 AM, bulagta na ako niyan. Maraming salamat po, idol host, di ba? Nakadami ka, sir. Guys, 8 more minutes na lang ako, guys. 8 more minutes. Pre, ano na tayo ngayon, pre? Patamsak ako, guys. Patamsak naman ako, guys. Sige na, maluoy mo. Isang tamsak, sapat na. Mami na mag-free, may time pa ako. Basta tamsakan mo LS Premier. Kung ayaw mo maging kamukha mo ako, sayang naman, ganda mo pa naman. 26 ka pa lang, ulirang ina, pakibaba po sa main nyo, dito na dikitan. Eto guys, si Ma'am Ulirang ina, eto yan, yung pinapatamsakan ko guys, eto, patamsak naman ako guys kay, ang tanging ina sa Amerika. Diba? Sagino Remix. Yan guys, ang tanging ina sa Amerika. Sean TV Guapo, nasa Amerika na ako niyan, 12:30. Yung 10:30 nasa Japan pa lang ako niyan. Steve Salibio dan tamsak ko, sabi ni Ma'am Marge Paulo. Ito pa guys, si Ma'am Marge. Padikit naman ako guys, padikit. At sa ating mga super chatter, ayan, padikit naman ako guys, yan ang ating mga super chatter. Kalaban, ano nangyari sa iyo? Kumain ka na po. Ayan, sabi ni Sir Sean TV Guapo. Si Ma'am Ina Macpri, dikitan nyo na rin po yan guys, as in. Salamat Pain Expert, sabi ni Ulirang ina. Sir Steve, balikan mo ako. 20 na ayuda ko, di ba? 20 yung idinikit mo. Sir Steve, dikitan mo to si Harlem O. 20 yung dinikit niya sa iyo. Joanna Sagino Remix. Sayang naman. Dikitan nyo yan guys. Dikitan nyo as in. 6 more minutes na lang ako guys. At hinihintay na ako ni Bebe, yung nasa likod kong Bebe. Hindi pa daw siya nag-dinner. Kumakain ako now ng sili, kalaban Sean TV Guapo. Maniningil ako. O diba?
Ate Ina, pagsabayin Ate Balls para may time din sa YT. Sabi ni Ma'am Jonas Salundaga. Pre, magsimula ka na dyan, pre. Ilipat ko kayo guys maya-maya kay Ma'am Jonas Salundaga. Let's go arat na Jonas Salundaga. O, diba? Ang aking magandang kaibigan. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda ng thumbnail niya. Oo. Tubuhin ko to si Pre. Ang ganda ng kanyang ganda ng kanyang thumbnail. Ako wala akong thumbnail, wala akong magawa. Tinatamad ako gumawa. Ano ba? Dami kong katamaran sa buhay. Ang dami kong tulog. Bakit ba kasi sa araw-araw na ginawa ng Diyos, ang sarap matulog. Latay kumatos. Ma'am Abby Channel 1, mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Abby Channel 1. Welcome back ma'am sa aking live streaming host. Same time po balagi ang LS. Ma'am March, opo ma'am, every 5:30 PM Philippine Standard Time. Ayan. Kaso ma'am ngayon, na-late ako ng tawag dito, ng live stream kasi nga tumambay ako doon sa pinapagawang bahay ng kapatid ko. Tapos, ang sarap ng alam nyo ba yun yung giniling na rice tapos yung binalot sa dahon ng banana, sweetened rice, parang gano'n. Basta giniling siya, pinong-pino, tapos nilagyan ng kung ano-anong mga, basta masarap siya, tapos binalot, naka-triangle siya, gano'n. Ang tawag dito sa amin puso, sa Bisaya ang puso is yung binalot sa nyog na merong na talagang bigas. Ayan. Dito sa amin ang tawag ng puso ata. Ayan. Masarap po matulog, wag lang po diretso-diretso ang tulog. Nagulat ako kay Nightboot. Hayop to na kita. Ay ma'am, kasi nga sabi ko sa iyo, kapag nag-type kayo ng 1, ayan. Yan talaga. Sorry na talaga, hindi ko pa naaalis. Binura niya. Ulirang ina sa Amerika dan meron 3 pelikula nyo ang pinuntahan ko. Ayan, sabi ni, sorry na talaga ma'am. Oy, binura niya talaga si Nightbot as in soul. Galit na galit, gusto manakit, ganon. Ate Ina, kasi masarap daw po matulog. Sabi naman Marge. DJ Jonas Sagay. Guys, 3 more minutes na lang ako guys. Ilipat ko kayo kay Ma'am Jonas Salundaga. Kagulat. Ma'am, ang tanging ina sa Amerika ayon, 9 AM ang bukas, diba? 9 AM. Sige. Bye-bye po sa lahat, sabi naman Betty Channel. Pinasabog ni Ma'am Grace si Harlem. Sabog na sabog si Harlem. Magtamsak din ako sa mga premiere. Tamsak. At sa mga kailangan tamsakan. Tamsak. Ayan. Tamsak kay Ma'am Marge. Ayan. Tatamsak muna tayo. Kay Sir Sean TV, tamsak. Sino ba? Ayan, naka-live stream na guys si Ma'am Jonas Salundaga. Ayan, naka-live streaming na. Ako yung ay nandun si Xiao Mas Baby, tamsak. Ayan. Eto guys, naka-live stream na guys si Ma'am Jonas Salundaga. Pwede kayong guys na lumipat dito kay Pri. Ayan, naka-live streaming na siya. Board Vlogger, mega love shoutout naman dyan kay Board.
Hello naman dyan sa kay board. Magandang gabi naman dyan sa iyo board. Ayun. Ang Jutes natin kaibigan. Mega love shoutout naman dyan sa iyo board. Welcome din sa aking live streaming board. Eto guys, pwede kayong lumipat kay Ma'am Jonah sa Lundaga. 8 o'clock na guys. It's already 8 o'clock in the evening. Si Ma'am Jonah sa Lundaga guys, naka-live streaming na po gayon guys. Ayan. Pwede kayong lumipat dito kay Pri. Ayan. Kay Ma'am Jonah sa Lundaga. And I have to end na rin guys. Ayan. I have to end. Kasi nandito sa akin si Bebe, mukhang nagugutom na. Tingnan nyo ang itsura ni Bebe. Ayan si Bebe. Bebe! Yung itsurang gutom na gutom. Parang buy only boy. Ayan. Maraming salamat guys sa inyo. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Nag-iwan po sa inyo ng magandang gabi sa inyo lahat. Sa aking mga super chatter, maraming salamat po sa inyo. And sa ating mga kaibigan na nandito sa ating lahat, I do hope that you are all enjoy while you are in my lives. You are all enjoying, ayan. While you are in my live streaming, ayan. You enjoy my company, ayan. Magandang gabi sa inyong lahat. And pahinga ko lang konti host saka makapasyal kay Jonah. Sige lang po Sir Pain Expert. Pahinga ka po dyan Sir. Ilan na ba yung mo Sir Pain Expert? Kunin ko nga Sir yung mo. Ilan na ba yung mo history? Ilan na ba na WH mo Sir? Sir Pain Expert. Host na po kay Jonah sa Lundaga. Stay safe always po. Bye. Ma'am Marge, maraming salamat po sa iyo Ma'am Marge. Maraming salamat. Bye host, good night po at maraming salamat po sa lahat ng nandito. Sir Pain Expert, ilan na ba yung WH mo Sir bago ako mag-end? Ayan. Ilan na ba yung WH mo Sir? Anyways, thank you guys. Maraming salamat sa inyo. And ako po ang inyong lingkod, Uragon, nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyo lahat. I love you all guys. Di ko lang na-check host kung magkano na siya. Siguro nasa 5K pa lang ata. Edi dapat in-apply mo na sir kasi 4K lang ang requirements. Yung monetization mo. Anyways, tingnan mo na lang sir. Sabihan mo ako bukas sir ha. Kasi kung kailangan mo pa ng WH, I am willing to help you with your WH. Maraming salamat sa inyo guys. Ako ang inyong lingkod, Uragon. I love you all. Maraming salamat guys.